Mga ka-taxpayer, kong mahal, peace and happiness be with you forever. At dapat lang for life. <laughs> may forever eh. So, uh, ang gustong topic sa araw na to sa itanong mo muna <laughs> kay uh, Maestro, tama si Jun Ramos eh. Uh, may katunog to. Kapikat ako Jun eh. Pasensya ka na Jun ah. So, ang topic natin is related sa actually kahit anong topic tungkol sa taxation sa national level at saka taxation sa local level, pwede nating pag-usapan. Pero ang gustong uh, i-center ang topic natin o i-focus ay tungkol ho sa letter of authority. So kung meron ho kayong question tungkol sa letter of authority, ay pwede nyo ho akong tanungin. At uh, bago tayo magtanungan, eh, mag kailangan meron tayong order. So, i-PM nyo muna si, i-PM, i-message nyo muna si Gia o kaya si Lovely para meron tayong uh, peace and order dito o uh, para yung mic ninyo mai open ninyo. So, kanina kausap ko si, si yung, mga, yung mga registered tax specialist, meron tayong meeting mamaya. So, kontakin nyo na lang si Gia at saka si Lovely. Pag-usapan natin yung TALAS, Tax and Legal Assistance Services natin, isa sa mga business natin ngayon, nag-confirm na si attorney June at Attorney Linus, at yung tinatawag natin, BOOMS, uh, Business Rooms for Rent. Hindi na Broom, kasi ayaw ni iljen ng Broom, kasi hindi daw maganda yan sa Pungsoy. <laughs> Pinalitan ko natin, langgal ko yung R, ginawa akong BOOM! <laughs> Sumabog! Nag-BOOM! nag, -boom. nag uh, Maganda yung kinikwento kanina ni ano ni ni pangalan nito ni Mao kasi may mga nagtatanong sa kanya na mga contractors. Nandito ba si Mao? Mao? Mao rin, andito ka ba? Mao, salita ka nga. Open mo yung mic mo at kwento mo sa kanila yung experience mo, Mao. Hoy, Mao. 30 minutes lang tayo, nasa 3 minutes na tayo ngayon, Mao. Sira ba, sira ba yung ano mo? Sira, sira yung iyong microphone? So, sino gustong maunang magtanong tungkol sa topic natin? Kahit anong topic, magtanong kayo sa akin ngayon. Kasi itanong mo muna eh. eh kung wala kayong tanong, eh, di wala akong i-discuss. Diba? So, may tanong ba kayo? Hindi naririnig ang audio ko. Anong problema rito? Eh, ang lakas dito oh, sa audio ko. Malakas ba audio ko? Ayun, kung yung audio 'ng ganyan, malakas ba? Opo, malakas hey. din po. Opo. Opo. Pero yung sa kabilang audio hindi malakas. Ah, uh, what do you mean kabilang audio? Ay, coach sir. Itong audio na 'to, malakas. Itong audio na to malakas din. Parehas lang. Oh. So, yung iba, may problema sila sa internet nila. Kasi naririnig nyo ako eh. Sila, hindi nila ako naririnig eh. So, ano yung gusto ninyong i-discuss natin? Teb, oh, ah, sige, magdi-discuss ako. Ang pag-uusapan natin is, paano ba maging kung tatanungin nyo, eh, sir, kay gusto kong maging katulad ninyo, eh, kailangan nyo, nyo ng mga 35 years na nag-aaral sa tax. Pero ngayon, ituturo ko paano ipastrack. May technique para ipastrack, mapabilis ang pag-aaral nyo sa tax. Ha? May sishare akong screen. Ito yung screen. Ganit, ganito yung utak ng tao. O screen, magpakita ka sa amin. Yan. Go live. Oh, nawala yung screen. Sorry, sorry. Nawala yung screen. Ulitin ko. Stop streaming. Okay. Go. Alam ninyo, nakikita nyo ba yung screen ngayon? Lovely. O, oh, sa YouTube. Okay. Lahat, uh, actually, uh, aminin ko sa inyo ito. Uh, gusto kong matutong magsayaw. Oh. So, ito yung taong kinokopya kong magsayaw. Yan. Itong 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 taon to Itong taon to eh hirap na hirap akong kopyahin yung pagsasayaw niya So tiningnan ko tining tiningnan ko kung gaano ka siya, ga, gaano na siya katagal nagsasayaw <laughs> Eh ang daming taon na ang dami ng taon ang ginamit niya ginugel niya para ginugol ginugel marami ng tao ng ginugol niya para para matutunan yung sayaw na yon. Ayan. So, kung ilalagay ko sa utak ko yung paano siya magsayaw at makopya ko kung gano'n siya kagaling magsayaw, eh hindi ko kaya sa panahong ito. Hindi, hindi ko kaya. So, trinay ko kung paano siya nagsimulang magsayaw. Okay. So, na ko. Stop streaming uli at pupunta ako dito. na, na ko siya. Meron siyang mga tutorial video. So, si JSM siya. Tutorial. So, sinimulan ko dito. Number one. German pala siya. Okay. So, yan ang una, yan ang una kong pinag-aralan. So, nakikita mo ba, Gia? O, oh, ganito siya ngayon magsayaw. Das Spielbein, wo wir nur auf. Das Spielbein springen, nach hinten, noch Dann ziehen wir den nach hinten das Bein und nachher so. Das Ganze kommt ein bisschen aus der Sprungbewegung. Wenn man es schnell macht, sieht es dann nachher so aus. Das sieht ja schon super aus. Funktioniert ja schon also beim ersten Mal. Also wir werden einfach immer vom Sprung heraus in die nächste Position gehen und Ang ibig ang ibig ko lang sabihin mga ka-taxpayer kong mahal. So ang ibig ko lang sabihin mga ka-taxpayer kong mahal. Yung sayaw na complex na ginawa nung taong 'yon si ewan ko nung pangalan niya, JSM lang na, na, nababasa ko sa kanya. Inati niya into chewable or um, box smaller bites para maintindihan mo paano yung complex, paano makapunta sa complex. So, sinimplify niya by chopping the dances, the dance into doable segments. Kasi kung magsisimula ako dun sa professional level na kung ano-ano yung sinasayaw niya, eh hindi ko kayang gawin. Masisira ulo ko. Masisira rin yung katawan ko. Baka ma-injure ma pa ako. So, nung pinag-aralan ko yung tutorial niya, sabi ko magaling tong taon to. Nakat niya into several portion yung mga complex steps. And then later on, nasa yun na kung papaano mo imimix yung mga steps na yon. So, yun yung nakita kong structure. Ngayon, babalik tayo ngayon sa taxation. Sir, gusto kong matuto ng taxation. Okay, walang problema. Ha? nakakita ka ng LA, letter of authority. Kasi yun ang topic natin, eh, letter of authority. So, nakakita ka ng letter of authority. Ang letter of authority ay isang complex document. Complex siya kasi it compose or composes several segments. So, para maintindihan mo, yung buong letter, yung complexity ng isang letter of authority, kailangan natin siyang hatiin into segment, into doable or understandable segment. Diba? Ganun naman ako magturo sa inyo eh. So, hatiin natin. For example, Walang nagtatanong, nagkukwento na lang ako ngayon. So, for example, yung letter of authority na nakas nakasulat na uh, e-examining ka ng revenue officer. E, tanungin mo muna, sino ba yung revenue officer na mag -e examine uh, Meron ba siyang karapatang mag-examine? Kasi merong qualification ang isang ang revenue officer para mag-examine. So, ano, ano, sir, yung qualification ng, ng revenue officer? Number one, siya ay naka-assign dun sa RDO kung saan nandudoon yung place of business mo, kung saan ka registered. So, check mo kung taga-RDO talaga siya. Tanong, eh sir, ko i-check yung kung taga-RDO siya? Madali lang yon May mga rule, ha? kung paano ina-assign yung isang revenue officer. Sir, ano yung rule na yon? O tumingin ka ngayon sa BIR website. Paano ba ina-assign yung mga BIR officer? Ano ba nakikita mo dyan, lovely? Mukha ko o may mer meron pa akong kasamang ibang item dyan? Hindi ko makita rito sa... Mukha, ko, mukha ko lang. Ah, kasi dito nakatingin ko, pu pu puro, Puro messages ninyo to eh. So, balik ako doon sa pinag-uusapan natin. Paano ko matitrace na yung revenue officer na mag-audit sa akin ay dapat, ay karapat dapat na mag-audit? Una, siya ba ay nandiyan dyan? Siya ba ay taga-RDO? For example, RDO number 40. Taga-RDO number 40 ba siya? Second, i-check mo kung nung kung kailan siya naging revenue officer sa RDO 40. So anong dokumento ang magsasabi na siya ay inassign ng BIR commissioner sa RDO 40? May tinatawag na revenue uh, travel assignment order or RTAO. On basa namin kaming mga nasa tax uh, practice or tax industry ay RTAO. Ayan sa artaw, nandoon yung mga pangalan ng revenue officer na ina ng BIR commissioner from one RDO to another RDO. Very important yun sa letter of authority because kapag yung revenue officer ay inassign siya, ha, after, after na ma-issue yung letter of authority, void na yung letter of authority kasi nung ginawa yung letter of authority, hindi pa siya tenant ng RDO 40. Okay? Ina-expect siya ng RDO 40 na ililipat siya. So, kailangan mailipat muna sa RDO 40 bago yung pangalan niya ay ma- um, ma-include sa face ng letter of authority. Isang way yan para mag-void ng letter of authority. Nagle-lecture na ako. Wala bang magtatanong? Gia and lovely. Ma'am Gia, ma'am lovely. Si eh, Sonya may tinatype. Ano yung tinatype mo, Sonya? Pwede niyong buksan yung mic nyo para kayo marinig dito. Nak mute sila. ay oh. Ah, hindi, hindi. Oh, wag, mo muna yung open case kasi gagawa akong video sa open case. At uh, meron kasi kung pinopromote, is i-share yung open case ko, tuturuan ko kayo na, gamit ang EBIR form at gamit ang GCAS. Ha? mako nyo yung open case nyo. O bibigay ko sa inyo yung letter on, hindi ko pa nagagawa eh. So ang at topic natin is letter of authority, di ba? Yes. Sir. So walang nagtatanong sa letter of authority, magagaling na ata ito sa letter of authority. O sige, i-discuss na natin yung open case at ipaalam na natin sa buong mundo. Total o itanong muna itanong mo muna kay Maestro yung ano eh, itong topic natin. Sige, open na tayo sa open case. Ha? Sino? Sino to? Mao. Mao, oh. ano yung kinikwento mo tungkol doon sa Nakalimutan ko na tuloy yung sinabi ko kanina. Yung ba Contractor. Yun? Contractor. O sige, ano ba yung kwento mo doon sa contractor? Huwag mo bang banggitin yung pangalan ng contractor, ha? Okay. Okay, sir. Mm. And then, uh, siguro mga apat na contractor. Yan, yeah, masal. Then, kasama ko. Uh, nasabi niya, hindi yung kain mm -hmm. na. Unfortunately, nag-design, ipag-upala siya dahil hindi pa paano pang puro mahal So hindi ko sukasain na um isa pa lang sabi ko nga sa kanya ngayon pa lang sabi niya sabi niya sabi niya oh then from there sabi ko sabi niya na ah uh, sabi niya na late ka lang ng spring. Uh, parang, parang ito tagay siya. 70% ang kinuha ni mm -hmm. uh, bukod sa may mga yung mga sumusunod pa mga kontrakt two kontrakt sa transaction yung target Meron May, pa ako isang nakausap na palto naman. Ang mm -hmm. business nila. Sabi ko, bakit, pa Contractor mm -hmm. mm -hmm. Okay. Oh, Buk bukod doon, meron kang tungkol doon sa booms. Yun ang gusto nating marinig. Uh, yeah, ka... Single proprietor. Okay. <laughs> okay. sa kanyang asset. Magandang business. Tapos, kanya na pala niya. Pero, ah. So, maganda ka. Kasi, parang, apat, may na, i-audit kita. Mm. Tapos, kung iintip natin, audit sa, sabi office, ibahay yung, kita. So, yeah, dapat ito, Parang, ah, mm. uh, timing, mean, natin, mayroon tayo, protection, um, hmm, individual na yun. naman yung, hmm, Sir, kailangan. Ito na, uh, nakikita na ng mga tax bahay nila. Alam na yung bahay nila. No, oh, okay, okay. Eh, ang sinasabi lang ni ni Ma'am uh, Mao kung nakikinig yung ating mga kasama rito mamaya sa meeting ay mayroong business opportunity talaga sa pagtatayo ng booms. O, huwag na nating i-discuss yung kabuuan ng mamaya nating discussion. So mar maraming salamat, Mau, sa iyong uh, informasyon. At uh, alam nyo ba kung gano'ng kadami ang contractors ng DPWH? At kung yung mga nakikinig sa akin na gustong magkaroon ng hanap buhay, wala namang problema, pwede ko kayong gawing letter of authority specialist. May mga lecture nga ako dyan eh. So, pumunta kayo sa sulat nyo to. Ah, Philippine Contractors Accreditation Board. Okay. Anong trabaho ng Pili sa Philippine, Philippine Contractors Accreditation Board? PICAB. So, hindi ka pwedeng kunin na contractor ng DPWH kung hindi ka accredited ng PICAB. Uh, okay? So, ibig sabihin, karamihan ng accredited sa PICAB ay contractor ng gobyerno ng Pilipa Republika ng Pilipinas. So, 'yung nakasulat doon sa website ngayon ng PICAB, accredited contractors 'yun, isa-isahin nyo definitely meron niyang Facebook account. Siyempre, nagbebenta yan eh. So, isa sa mga marketplace is Facebook. May Instagram account yan. Meron niyang uh, website. Okay? May messenger yan. Ang trabaho niyo lang kung talaga niyo, ito, ang kailangan niyo lang computer eh. Tingnan niyo si Mao. Ang ganda ng ginagawa ni Mao sa buhay niya eh. Ha? Tinutulungan niya yung pamilya niya sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mga may problema sa tax. At ang may problema sa tax ay willing magbayad ng premium professional fee. Sorry dun sa mga nagpa-practice ngayon na ang, to ang tinatanggap ay isang libo, isang buwan. E maawa naman kayo sa sarili ninyo. Ah, ganyan ba tingin nyo sa sarili ninyo? Isang libo lang kayo, isang buwan? 'di Diba? Itaas nyo naman yung standard nyo. Tingnan nyo na maganda yung sarili ninyo. I-package nyo na maganda yung sarili niyo. For example, tingnan nyo itsura ko. Ha? Ito, 500 piso lang to eh. Pero, tumataas ang presyo mo because of this. This is an advertisement. Okay? So, kung gusto niyo, ha, na makilala, huwag nyo ilagay. Adidas, Nike. Eh, bakit nyo bebenta yung Adidas and Nike? ibenta nyo yung sarili nyo. Bumili kayo ng t-shirt. Available yan sa mga department store. Andiyan dyan yung Uniqlo. Maamura-mura. Palagyan nyo ng tatak. Lagay nyo yung pangalan mo at ano yung profession mo. O may tanong ka ba sa tax? Lagay mo yung number mo. Ibenta mo yung sarili mo. ba? Diba? Kasi ibenta mo yung mga brand ng iba-ibang company kung ano-ano yan. Benta mo yung sarili mo sa pamamayagitan. Ikaw na mismo yung mag-market. Yung ginagawa ni Mao, nakikipagkwentuhan sa mga miyembro ng PICAB, maganda yon, Maganda yon. At ilang panahon pa tingin ko, next year, magiging milyon ng milyon milyonaryo million, na itong si Mao eh. Ha? Kasi masipag. Matyaga. Ginagamit ito. Ha? Ginagamit ito. ba? Diba? So, mamaya, mayroon tayong meeting mga RTS. So, titiningin natin yung miyembro natin. Kasi kailangan kong i-appoint yung mga magdi-deliver nung negosyo. Okay? So, meron pa tayong question. Ito, magagaling ko yan. Si Gia, Gia at saka si Lovely. Tagagawa natin ng marketing letters yan. Mga marketing strategies yan. Huh? Punong-puno ang utak niya ng mga iba't ibang mga marketing approach. So, yan ang magiging tagagawa natin ng letter para I ipalabas sa iba't ibang klase ng tao, iba't ibang klase ng industriya. So, balik ako dun sa letter of authority. May five minutes na lang tayo. Ay, sino ba itong nagme-message sa akin? Teka lang. May question na? Okay. Yes, Tony. Kamusta ka? Ah, okay. Pwede nating hingin, pero yung ibibigay nila, eh nasa kanila yon. So, ibig sabihin, sila yung magdidesisyon kasi nagre-request ka lang eh. So, sila yung magdidesisyon kung ibibigay nila o hindi. Pero, kung ipakikita nila na nandodon yung pangalan mo bilang isang candidate o napili, na taga na mag-receive ng letter of authority. Karapatan mo 'yon kasi Tony, kung makikita mo yung letter of authority mo, doon sa bandang ibaba, may nakasulat na important. Ang sabi don sa ibaba, please verify ha, this letter of authority for its authenticity. O paano mo i-authenticate yung letter of authority? O ito ba letter of authority? E eh, valid to? E eh, natural, lahat ng tao sasabihin niyan, yes, valid yan. O paano naging valid? Hindi valid yan. Bago naging letter of authority yun, na pag-aralan natin, na mayroong listahan na ginawa yung revenue district officer. Not, at ang yung listahan na yon ay inaprubahan ng Commissioner of Internal Revenue or his authorized representative. Tatanungin natin ngayon, nasaan na yung listahan? Pwede bang makita, ma ko, dun sa listahan na yan, yung pangalan ko na napili talaga. Kasi maraming nangyayari ngayon, wala ka naman sa listahan, pero may letter of authority ka. Eh di void yung letter of authority kasi walang approval ni BIR commissioner nung inissuehan ka ng letter of authority. Yun yung isa sa pagbo-void ng letter of authority. Ako ba ay kasama sa listahan? Wala ka doon, Mr. Maestro. O ba, bakit ako meron letter of authority? Wala ako sa listahan. Oh, Ngayon, pwede ko bang hingin yung listahan? Pwede. Pwede mo nga silang i eh, sa DOJ kapag hindi ka pina-present. Yun, yun lang, pinaka-at least. I-present sa'yo, ipakita sa'yo, Andi dito ka Kasi nung araw alam mo Tony ah uh, binigyan ako ng listahan niya sa Balinsuela Nagkamali yung RDO binigyan ako Natanggal yung RDO <laughs> Natanggal yung RDO sa Balinsuela Nakita ko naman yung taxpayer ang dami pare ang dami ang dami. ano So uh, uh, Tony nasagot ko yung tanong mo Pwede kang humingi pero yung anong mo bibigyan ka ba? Oo. Nasa nasa BIR yung ko ibibigay sa Ngayon pwede mo bang tingnan at hindi ka bibigyan. Ano lang yung uh, babasahin mo lang. Pwede. Karapatan mo 'yun eh. So, depende sa laman ng sulat mo kung ano yung kung ano yung uh, ibibigay sa Huwag kang humingi. O sabihin na natin, humingi ka at the same time, kung hindi mo ko pwedeng bigyan, kaya lang sinabi mo na na willing kang hindi tumanggap ng kopya eh pwede bang uh, tingnan ko na lang kung nandod doon talaga pangalan ko para ma-authenticate ko itong aking uh, uh, letter of authority next question wala na? yes, Lynn kamusta ka, Lynn? ating ka mamaya, Lynn, ha? yes Good morning, Lynn. Ah, okay, ingat ka. Mag-drive ka pala. Ah, okay. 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 It's a junta, yung baptino in offer na timbangayan ko na sa uh, almost 500,000. Okay. So, this so, namin to, ito yung walang Pero ang offer niya sir Papa. Okay. So, ginagamit so, na siya ni sir for ano, you know, tool for corruption mo. Ah, oh, eh, uh, okay. So, 'yung eh Oh, as a condition, pag nag-avail ka magi-stop, pero kung hindi ka nagma-aprubahan, eh tuloy-tuloy pa rin 'yon, 'di ba? Yun yung nakasulat sa BAP Ah, eh. uh, Oo. Sabi so, taxpayers na ano Ah. Uh, okay, pwede ba natin? Pwede nating imandamo sila. Yung box, sir, yun. yung radio. Kasi ka kausap ko yung mga lo yung lawyers natin eh. Yung pagkuha ng TRO lien ano eh, Katagal ng 90 days eh. Eh di tapos na yung BAP. Hindi na din, natin, sir. Alam kong hindi pa siya dito. Yung tax amnesty na, sir. Oo, oh, eh, eh, at lalo, lalo na kung hindi sila ngayon sa BAP. Uh, Kasi yung sa tingin ko, sir, may impact din yan dito sa business natin. Kasi kung maraming taxpayers yung mag avail ng BAP for 20 eh, di ganito gawin natin. La, uh, mag -ano tayo, mag marketing tayo from now, at sabihin natin na libre yung paggawa ng BAP. Willing ba yung grupo para don? Pero hindi natin, i ano, kaya nga libre, hindi natin i -garantee. Kasi kung kukuha tayo ng professional fee dyan, eh, iniisip nila, ginagarantee natin yan, talo tayo ron baka mamaya eh, gantihan o i-include yung taxpayer ng ano eh ng uh, ulitin yung audit yun lang ibig ko sabihin baka ulitin yung audit eh pag-usapan natin link kung ano yung gusto ng grupo Ma mamayang gabi para i-counter natin yung ganyang klasing approach ng BIR. Siyempre, hindi rin natin, isa rin kasing negosyo para sa kanila yan eh. So, kung, kung mangyayaring, kung uh, away lang, mag-aaway talaga talaga tayo. So, uh, mamaya natin discuss ng mahaba yan. Uh, so, meron pa, pa bang question? Ma'am Gia? Meron pa po sir, isa na lang po. Isa na lang, oo. Oh. Ito yes. po yung question niya. Hi Gia. question ko po, isan po dapat nagbe-base ng sales for ITR for purposes? Cash basis or accrual? SI slash SOA, official receipt? Kasi yung NOA ni taxpayer is under declaration daw ng sales because nag-compare yung sales ng ITR versus. But, hmm. mas mataas yung ITR kasi naka-accrual when yung bad is based on OR? Oh, magandang tanong yan, Sir Rocket. Actually, client, yung, yung hawa kong kliyente, ganyan ang problem. Eh. Ang, so, unang-una, bago ko masagot yan ng maayos, is uh, ano ba yung uh, business activity ng nung client mo, Raquel? number one. Pwede lang kasi yung situation ni Raquel na yung VAT ay cash basis at yung income tax ay accrual basis. Pwede yon, Pwedeng pwede. Wala kang binabiolate na batas. Basta ang iyong basis ng iyong value-added tax ay official receipt pag sa service. Ibig sabihin, nire-record mo yung iyong, uh, sale pang value-added tax na cash. So, ibig sabihin, mag issue ka ng official receipt pag na-receive mo yung cash. Ngayon, kung nasa service ang pinag-uusapan natin, statement of account yan. Kasi hindi naman nire ng tax code na mag-issue ng sales invoice yung uh, Uh, seller ng service. So, mag issue ng sales invoice yan. Yung mga accountants naman o bookkeepers, ire record dyan. Debit, sale, a uh, debit, account receivable, credit, sales. O, dinak-sale ka na. So, yun ay pang ano mo, pang uh, income tax return mo. So, mas malaki yung income tax return mo ngayon sa BAT. Sasabihin ngayon ng BIR, oy meron kang under declaration ng uh, VAT output. Simple lang ang sagot doon. Kasabihin mo, for VAT output, ang basis ko, official receipt. Pagdating sa income tax, ang basis ko ay statement of account. Wala kang violation doon. Kaya lang, lugi yung taxpayer. Kawawa yung taxpayer. Bakit? Mas malaki yung binabayarang income tax kasi accrual basis, hindi pa nakokolekta, binabayaran mo na yung income tax. Pwede din yan, o oh, last na to ah, pwede din yan sa seller of goods. Provided na yung seller of goods, i-issue siya ng sales invoice at the time of collection nung kanyang binenta. Okay? So, wala siyang ini-issue sales invoice at the time of delivery or on sales on account. Walang ganun. Ha? Bawal yun. Dapat bawal. Ini-issue lang at the time of penta. Ngayon, at the time of delivery, ang ini-issue uli ay statement of account. For example, oh, inire-record uli account receivable debit sales. O oh, hindi, i-record mo sa income tax return mo ay yung sales. Pwede yun. Dalawang klase ng accounting method sa sales isa pang isa pang income tax. So, sabihin ko na nga answer, section 43, yung gagamitin mo sa income tax return. Section 113, yung gagamitin mo sa VAT. Uh, so, walang violation yun. Si Raulo yung revenue, officer. Million-million like, nga yung sinasave kung tax tungkol sa ganyan. So, yun lang, maraming salamat sa inyo at iniimbitahan ko yung mga RTS ko mamaya. Uh, secret lang yung oras. Si Gia at si kasi Lovely lang nakakalam. So, yun lang at uh, magkita-kita tayo mamaya. Maraming salamat sa inyo at good morning, good afternoon and good evening.